ganito na yung kulay ng water. So, tayo? Inom na tayo nito. So, lagyan ko po ng yung water niya. Walang ginamit. Let's drink. Ganito lang kasi. Yun lang. So, let's drink. Guys, I'm here again, Ruby's Special Adventure. May isi-share ako sa inyo guys na recipe na pwede maganda talaga ito sa ating katawan. Pwede detox. Then, kapag may cough kayo, pwede to. So, ito nakita nyo yung water. Gamit ako ng 1 liter na tubig. And then, isang citron or lime tawag nyo dyan. Citron tawag sa amin. Isang ganito at luya, ginger. So, kasi konti lang yung ginger ko. Kaya, ito proven na ito kasi palagi akong gumagamit before. Magbawas ka talaga. Inom ka ng everyday nito before breakfast. Then, before ka matulog din, iinom ka dito. So, kaya, i-share ko ito sa inyo guys kasi maganda talaga itong remedies na ito. Kung mayroon kayong parsley, so maganda rin yun. Combine sila. Pero kasi wala akong parsley. So ito lang yung dalawa. So 10 minutes pakulo dyan guys. Pakuluan mo na yung lagyan natin ng takip. Kasi po ako allergy. I need ko na mag-boil ng ganito. So yun. Lang, super simple. Tiyaga ka lang talaga. Kaya kung gusto nyo na magbawas ng kilos, nako, maganda talaga to. Proven na to sa akin guys na ganito na remedies. Maganda talaga siya. So, waiting lang tayo na kumulo siya para hatiin ko muna ito slice mo ng maliit para
Nya din, lagyan yung honey kapag super strong. Strong yung ano niya, isang ganito niya, 1 liter lang. Super asin talaga to siya. Pero maganda talaga. Kapag mayroon kang problema sa bato, yun. Kasi nagka-problema ako ng bato before. Akala ko hindi yun pwede uminom ng ganito. So, pero maliliit pa yung mga bato ko dati. Ewan ko ngayon, baka lumaki na naman kasi hindi ako nag-stop kasi ako uminom gumagamit ganito ba klase na remedies. So pero mafe-feel mo talaga na effective siya. So wait lang tayo guys. ay na hanggang kumulo siya, then ilagay natin. Okay, see you later guys. So kumukulo na siya guys, ilunod na natin to ito 10 minutes lang pakulo nito. minutes, 1 liter water. Then ito yung honey. Binaliktad ko lang para mas easy siya. Honey is honing. Honing tawag namin dito sa one cup lang ang inumin mo sa umaga, and then 1 cup din sa gabi. Diba? Nako, palagi kang maiihi nito. Kasi i-flush down yung mga toxic. Maganda talaga to guys. Try nyo. The best. Mas mabuti to kaysa bili ka ng papaslim ng mga gamot na hindi natin alam. Diba? So, kumukulo. Okay, hindi ko na lang pahabain ito kasi boring naman kung palagi nang nakatutok tong ko. Basta ganito, 10 minutes. Na lang. May 7 minutes pa. Okay guys. See you to my next vlog. Bye.